sobra ako ngayon eh. Mag-ooperate pa kanina eh. Ayan, na kaming katas. Atso kami keng horizontal stabilizer. Hindi ako mag-drive yan. Philippine Airlines, Saudi. I think NAIA terminal. Kaya lang mag-take off and landing. Ayan. Hindi nang masyadong halata ito kasi pa. Puri yung akyat mga mga brown yan eh. May pura ko nga din ah. Ano yun yan? Makanyan mo yung obra ko, Kenny. Tapos yung sweldo ko, ayan yan. Ayan yung sweldo ko. Sobrang matamad.